Sa panihapon magpinakbit ta. Napa may utanon nga nahabilin. Madama pa ni. Pinakbit para panihapon. Nakani nga buwad ay. Buwad nga tocino. Atay para sa pinakbit. Para panihapon. Para panihapon mga friends. Prepare na. Para panihapon. Dinner time. Preparation for dinner time. Pinakbit. Buwad. Nga ang panihapon mga friends. Ito na ito. Ibigay na ito. Panihapon is going to preparation. Dinner. Pinakbit with dried fish. Tocino. So yummy. Pizza is ready mga friends for dinner. Combination of this one. Pork, dried fish, tocino, dried fish and tocino. Na, time to eat dinner. Let's eat dinner mga friends. Dinner is ready. Pinakbit. Mga friends, let's eat dinner. Dinner is ready. Mais ako ang kanon mga friends. Ang akong anak, humay niya pinakbit. Ako kay mais lang ta.
mais. Mais o pinakbit. Anak, ang taon na pinakbit. Come enjoy with us, our friends, mga friends. Parang lami ka, no? Ah,